Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna show you some hacks for your phone. This is only 4 hacks, which is I actually tried na and 100% legit talaga siya, and it can help a lot of people. And I come up with this, tutorial. It's because something happened in my extra phone that I have to, you know, to share to you guys my tricks on how to gumana ulit yung phone ko. So, I don't know guys. Are you excited? But anyways guys, if you're new here, why not mag-subscribe ka? And if you like this video, give this a thumbs up by clicking the like button down below, okay? So, I hope na-miss nyo ako kasi na-miss ko din tong YouTube ko. It's almost 1 week din akong nawala sa YouTube, pero I'm back na guys. I'm so happy that I'm back. Okay, so as you can see, nandito po tayo ngayon sa aming garahe. Meron po kaming motor dyan. At saka, dun yung aming dirty kitchen. Nakikita nyo ba? Yan o. Yan. Yan yung aming dirty kitchen. And dito nakalagay yung mga iba pang stuff na ewan ko bakit nilalagay pa dyan. Parang pwede naman siya talagang sunugin na lang. Pero anyways, let's go na to our cell phone hacks. So, ito yung phone ko na sira. So, ayan, yung power button niya is broken. So, we need a trick para ma-open itong phone natin. So, since hindi talaga siya ma-open, so, we are going to use this, charger. Oh, alam ko, pangit yung charger ko, but who cares? Okay? Wala kang pake. Yan yung charger ko. Pinapakailaman ka ba niya? Di ba wala? So, ayan, isasaksak natin siya sa saksakan, of course. And just wait, okay? Kasi kailangan natin mag-adjust ng camera. So, ayan na. Sinaksak na talaga sa may saksakan yung dapat saksakin. So, again, pag nasaksak mo na yun sa saksakan, ayan. So, ilalang press natin yung low volume niya, okay? Then, ipapasok natin yung USB charger natin sa may kailangan pasukan. And yan yung lalabas kapag ginawa mo na yan. After that, no need na ng charger. So, ayan na. So, since hindi siya makita, kailangan na naman mag-adjust ng ating camera. Okay, mag-isip ka, Sherel. So, ayan na. Choose English. Pero kung Chinese ka, so, ayan. So, reboot. Then, press OK. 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 So, ayan na. Ayan na talaga yung hinahantay natin. So, habang hinahantay mo, pwede kang kumanta. Ikaw, kung anong trip mo, ayan. Sumayaw ka dyan, mag-twerk ka dyan, or anong gawin mo. Basta, hintayin mo lang talaga. Because, sabi nga nila, minsan yung paghihintay is worth it din. So, gaya nito, magiging worth it din to after. Parang tagal. Ayan na. Okay. Okay na siya, guys. So, proceed na tayo sa next natin. So, yung next natin na tutorial is gagawin natin panginis yung eraser. So, hinahanap ko lang yung eraser ko sa lalagyan ko ng mga arts ko and everything. So, ayan. Ayun, nahulog na naman. Hinahanap ko. Ewan na ba kung saan ko kasi nilagay yun. Ayan. Nahulog na naman yun. Okay, hanapin mo, Sherel. Hanapin mo talaga. Kasi kapag di mo yan nahanap, ayan na. Okay,
finally nakita na pa talaga. So, hindi naman siya talaga kagandahan na eraser pero we can work this out, okay? Huwag kang maging maarte, pero yan talaga yung ginagawa ko minsan. Yun, itapat, okay. Pinahid pa talaga. Itapat nga siya sa lens, then ikuskus mo siya. Ikuskus mo pa. Ayan, kunin mo. Then, hindi ko sinubukan. So, ayun, pero it really works talaga. Okay. Yan, kuskusin mo lang. Yan lang. So, using earphones to take your selfies. So, it's easy to use this. Simple lang siyang gamitin. Just connect your earphones to your phone. Then, click the high volume na key, sa ating earphones. Just press that to take or capture a photo. So, sa last natin na hack is kapag accidentally or nabasa yung phone mo ng water, hindi naman natin kailangan kaagad na ipatingin siya sa technicians or whatever na gusto mo talaga mag-spend ng a lot of money para lang maayos yung phone mo. You can use naman rice. Hindi yung well-cooked na rice, okay? Yung hilaw po na rice. Ilagay mo siya sa pinakailalim talaga. Just make sure na hindi siya sa mababaw na surface. Kasi may mga tendency na baka mahalo siya sa pagsasaing or hindi siya kaagad talaga magdadry kasi nga hindi mainit, hindi gaanong mainit. So, trick ko dyan, and yung isa kong alam na trick ng tita ko, okay, is that kapag meron silang isang sakong bigas, ang ginagawa niya is kukunin niya yung half, then yung half ng isang sako na yun is that doon niya ilalagay yung phone niya na basa. Then, so, meaning to say that yung half na sako na yun, hindi yun siya pwedeng galawin. It's because meron siyang phone doon, kailangan niya mag-stay doon for 1 month or 3 weeks to 1 month talaga nag-work siya. So, yun lamang po yung pinaka-last. So, yun na guys. So, cute mga aso na to eh. So, yun lang yung mga hacks ko, and I hope maging helpful sila sa inyo. I really need to take a rest na talaga. And, anyway guys, thank you once again dahil dumami na yung family natin, and I hope ikaw na baguhan dito, mag-subscribe ka. If you like this video, please give this a thumbs up. If you think naging helpful siya sa inyo, please give this a thumbs up. And mag-subscribe ka na din if gusto mo bang makita yung mukha ko sa screen nyo na mag-pop. Or I mean is that ganyan, okay? Hindi yung ganun. But anyways, guys, see you soon. See you in my next video. Bye!